Techies! Welcome back again sa aking Lee's Tech Channel. So we're back again for another video. And in this video, for sure, ito yung pinaka-inaabangan ninyo. Ang full review ng ating Realme Narzo 30A. An affordable gaming phone ni Realme and the first ever phone in 2021 nila. So ngayon guys, abangan nyo kasi iti-test natin to yung kanyang battery if legit ba na long lasting yung 6,000 mAh battery niya. And of course, yung gaming performance. Marami tayong games na iti-test dito para makita natin kung talaga bang gaming phone itong si Realme Narzo 30A. So, kung gusto nyo malaman guys ang performance talaga ni Realme Narzo 30A, huwag na nating patagalin pa. Magsimula na tayo. Techies, iti-test natin sa Realme Narzo 30A, but before that, we're gonna have a quick recap about its specification. So, sa Realme Narzo 30A is a gaming phone na po siya kasi meron po siyang powerful chipset na Helio G85 which is a gaming processor, and yung RAM at ROM niya is 4GB of RAM and 64GB of internal storage, and of course, yung kanyang battery na 6,000 mAh and its battery life optimization. Yung screen niya guys, meron siyang 60.5 inches mini drop screen display. Ayan. So, napuntahan na natin directly guys yung performance niya mismo since it is a gaming phone. So, mag-game muna tayo. Yung first game na tinest natin dito kay Realme Narzo 30A is ang kilalang gaming app na Mobile Legends. Makikita nyo, yan ang itsura or quality ng kanyang Mobile Legend game. Ayan. Kung makikita nyo, very playable siya. Wala kang mag-feel na lags. And dahil dyan sa high frame rate niya. So, yan yung advantage kapag may high frame rate sa isang game. Kasi smooth dalhin yung character. So, hindi ka makaka-feel ng hard touch sa kanya. Playable siya, no lags. Ayan. At yung graphic quality naman is nice. I like it. It's vibrant. Although yung screen resolution niya is hindi ganun ka-power. Pero guys, in fairness, sa high graphic setting niya, ma-appreciate mo naman din yung details ng game. Ayan. So, malakas din yung kanyang speaker. Ayan na. And next na ipapakita ko sa inyo is another game na naman, which is the Call of Duty or the COD. Ayan. Ipapakita ko dyan sa screen. Ayan na yung kanyang setting. Kaya na niya yung mid-graphic setting. Imagine that. And this is just a budget-friendly phone. But mid-graphic na siya sa Call of Duty. And high frame rate. Also, this is the most important thing sa COD guys na may high frame rate para mas maganda yung paglalaro. Mas feel mo talaga yung pagigyera mo sa kalaban. Ayan. Makikita nyo guys. It is very detailed. Maganda rin naman yung kanyang graphic quality. Very playable din siya. And, of course, again, very smooth. So, maganda siyang laruan, guys. And according to my player there, is maganda daw si Realme Narzo 30A sa kamay. Yung maganda yung kanyang grip sa hand while naglalaro ka. And smooth talaga yung screen, guys. So, yun yung maganda kapag may high frame rate. Ayan. So, guys, okay din po siya sa COD. Kaya na, guys. Impressive, ha? Kasi kaya niya yung COD na mid-graphic and high frame rate na rin siya. So, very playable din siya sa COD. Very smooth. Good job. Ngayon, is puntahan naman natin yung third game. Ayan. So, yung third game dyan na tinry namin is ang Asphalt 9. Ayan, mabigat na gaming app yan, guys. Pero kaya naman siyang paglaruan sa Narzo 30A. Yung napansin nga lang namin dito is medyo may konting lag lang. May minor lags lang sa starting ng game. But as we go on sa game, guys, is wala naman ng lags. And ayan, nice graphic din, guys. Makita nyo okay din naman para sa Asphalt. May pagka-punchy naman yung kanyang graphic quality. And so far, vibrant din naman siya. So, maki-enjoy ka rin naman dito. Ayan, nakita nyo rin yung performance niya sa Asphalt. Actually, dapat Asphalt Legend yun. Pero tinry namin yung Asphalt 9 talaga. If mas maganda ba siya. And then, nakita nyo na nga dyan yung performance. And, ayan, para sa akin naman is playable naman din siya sa Asphalt 9. As what I have said a while ago. Sa nakita nyo sa gaming performance niya, para sa akin, impress ako. Bilang isang entry-level phone ng Realme ngayon, parang makasabi ko, ito na yata pinakasulit at pinaka-affordable na gaming phone na nirelease nila dito sa Philippines. Ayan. So, nakita nyo
niya guys, yung performance niya sa gaming. Anong masasabi niyo sa kanya at anong part ng game ang pinakagusto niyo sa kanya? I-comment niyo below guys. And now, nakita niyo na yung game performance ni Realme Narzo 30. Tinest na rin namin yung kanyang battery. So, while nung hindi pa kami nagsimula talaga na maglaro, yan yung battery niya. 99%. So, nung naglaro na kami guys, makita dyan, 1 hour Mobile Legend, 10% lang po yung kinuha sa kanya. So, naging 89% po siya from 99. So, para sa akin, napasok naman din yung 10% na consumption sa isang 6,000 mAh battery. So, para sa akin, okay yung ganon na hindi siya luwag pa sa 10% talaga. And next is, nag-YouTube kami guys. So, namin nag-YouTube kasi iba din naman yung kinukuha sa gaming at saka sa YouTube lang. There, 1 hour yan sa YouTube. And from 89%, nag-decrease lang po siya to 83%. So, yung kinuha lang po percentage sa kanya 6%. Mas maliit yung consumption ng kanyang battery kapag ka nag-YouTube ka lang or social media. So, yun, hindi siya ganun kabilisan kukuha. So, ayan, nakita nyo na yung draining performance as nung kami, ginamit talaga namin siya. Nag-last naman siya in a day. Social medias and everything. Long-lasting po. Confirm yung battery capacity ni Narzo 30A. So, good job, Realme, for this. Kasi, hindi lang siya ginawa yung gaming phone, pati yung battery talaga is make sure nyo na magsusurvive talaga siya in a long hours. So, ayun, impressive naman din yung kanyang battery performance. Na ipapakita ko naman sa inyo kung mabilis din ba siyang uminit. So, there, actual testing namin. Makita nyo, 30 degrees siya nung hindi pa siya ginamit. At nung ginamit na po namin siya, is naging 36 degrees Celsius na siya. So, may inad na siya mga 6 degrees. But then, tolerable naman yung heating performance niya. So, again, reminder ko lang, magkaiba yung Wi-Fi at saka data. So, sa data, for sure, is makaka-feel ka na ng mga, siguro, maaabot na yun ng mga 37, 38 kapag data na. And, ayun, sa camera naman tayo. Let's test actual, guys, kung okay ba yung camera niya. Kasi gaming phone lang to eh. So, tingnan natin kung okay pa rin ba yung camera niya. So, there, mag-picture tayo ngayon. Yan, setayin natin na walang ring light guys. Kasi iba naman din yung may lighting at wala. Ayan, so yung video naman niya guys. Hello, Techies! Ayan, this is the front video quality ng Realme Narzo 30A. And ayan, may ring light support tayo, kaya ganyan ka-HD and ka-clear yung quality. So, okay naman na din siya, although hindi siya ganun ka-blooming talaga. Realistic talaga ganito. Kaheg sa itsura ko ngayon. Pero at least nakikita nyo na, diba, na ito yung camera niya sa front, indoor. And ayan, at least clear sa inyo kung ano yung performance sa camera. So, tayo natin sa outdoor, guys, kung may changes ba. Ayan, so, ito naman yung outdoor niya, guys. Ayan. So, anong masasabi niyo sa front cam niya? Comment niyo below, okay? Ayun, so napansin ko sa camera niya guys is hindi talaga siya ganun ka-blooming or hindi siya ganun ka-bright. But then, decent enough na rin naman siya for social media uploads. Yan. So, now na nakita niyo na yung camera performance sa front and sa rear cam, papakita ko naman sa inyo yung Antutu benchmark score niya. So, sa aming testing guys, amazing. Kasi sa Realme Narzo 30A, umabot po siya ng 219,288. Ayan, yung CPU niya is 73,598. Yung GPU naman niya is 39,785. So, ayan, sa ganung klaseng benchmark score, guys, is amazing na yon sa isang entry-level na katulad nito. And now, guys, mag-uusapan na natin yung kanyang price. Okay, so ito sa Realme Narzo 30A po is nagkakahalaga lang po siya ng 6,490. Yes po, ganun lang po siya kamura. Actually, hindi ko in-expect na ganun lang po siya ka-affordable. Kasi, I thought before, it's a gaming processor, it's a gaming phone. Siguro nagkakalaga to naman 7,990. But no, I'm false.
Mali ako kasi mas mura pa pala siya sa in-expect ko. So, 6,490 lang po siya. And kasali siya sa Lazada's 9th birthday sale this coming March 27. So, from 6,490, mas makaka-less na po kayo kasi magiging 5,990 po siya nun. Kailangan mag-add to cart na agad kayo kasi pag that time pa lang kayo mag-add to cart, baka sold out agad yan. So, ayan. Sa mga gusto mo purchase, bibigay ko naman yung link sa description box. So, sa akin naman, ang mako-comment ko naman sa kanya based sa performance niya sa gaming is impressive as an entry level. Para sa akin, surprising na kaya niya yung mga ganong level na game app. So, okay naman din yung kanyang graphic quality at naka-high frame rate pa sa Mobile Legends COD. Parang bihira lang yun sa entry level na naka-high frame rate at naka-okay yung graphic quality. So, para sa akin, na-impress ako doon. And nakaya din niya yung Asphalt 9, diba? So, yun, yung performance sa gaming, nasusulitan na ako doon. Comment ko lang sa design niya. Okay naman yung design niya. Maganda naman yung design at color niya. So, yun lang, medyo may kabigatan po siya. Pero the rest of it is okay naman din. And, ayun, yung camera niya is hindi siya ganun talaga sobrang ganda. Pero decent enough na rin naman siya. So, yun lang, guys. If you find it sulit, comment nyo rin below. So, para malaman natin. So, kung meron man ako na-miss na information na dapat i-share dito, i-comment nyo na rin below. Salamat ka, Techies, sa panonood na aking video. I hope na nag-enjoy kayo. Don't forget to like this video, share this video to your friends, and subscribe to my YouTube channel sa mga hindi pa nakapag-subscribe. See you again, ka Techies, sa my next video, and bye!